Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. Aking topic na aking ikiter para sa aking mga masugid na manunood at sa mga baguhan pa na bago lang nasugpungan ng aking channel. Ito yung content nito ngayon ay para to sa alaga natin mga aso o sino-sino pang gustong mahilig mag-alaga ng aso. Ito ang kadalasan mga problema sa mga aso na ating mga alaga na lalo na bago pa rin siya nag-umpisang nagngangat-ngat o kumakain ng mga pagkain. Siya ay masyadong curious kaya lahat-lahat ay kanyang ginangat-ngat. Ito yun ang kadalasan mga problema, yung mga tuta, yung nagtatai, nawalan sila ng ganang kumain. Ito yung gamot na aking i-review na pwedeng mabili doon sa inyong mga local area katulad ng Pacifica Agribit at sa mga nagtitinda ng mga patuka ng manok at sa mga dog foods, cat chow, mayroon to makikita doon pero kadalasan tong nakikita doon sa Pacifica Agribit. Ito yung VRM-18-2853 dextrose powder, water soluble powder, rehydrating agent, nutrients and replenisher. Dextrobit for veterinary use only. Hindi ito pwedeng gamitin sa mga tao, para lang talaga daw sa mga alaga nating pusa, manok, kalabaw, kambing o baka o ano-ano pa riyan. Ang dosage at administration ay Dextrobit is administered through the drinking water of animals, gives freely as wanted. Dosage may be increased as needed. Ensure to replace with a fresh and clean solution in every 24 hours for 5 to 7 days. Ito madali lang to siyang gagamitin ang itong dextrose powder. Magtimpla ka lang ng isang baso o 200 ml of water sa 2 teaspoon. Ihalo mo siya, i-mix at ipainom mo sa inyong alagang aso. Bumili ka ng katulad sa ketchup na mayroong mga ganyan sa kanyang bunganga. Kung nahihirapan talaga siya, ayaw niyang umanga, maglagay ka lang ng lalagyan ng tubig na sa bowl at wala talaga siya makita na ibang tubig, kaya doon siya umiinom sa tubig na iyong nilagyan ng soluble na dextrose powder. Doon mo siya ipainom doon sa kanyang kulungan. 2 bisis ka lang magtimpla, siya gagaling ang iyong alagang aso hanggang tuluyan nang mawala ang kanyang naranasang pagtatai. At kung hindi siya maagapan ay mamatay ang iyong alagang aso. Ito yung pwede silang gumamit katulad yung sa poultry products, fighting cocks, racing pigeons, 5 grams or 1 tablespoon per 250 ml mass medication sa broiler, layers, breeders, chicks and turkeys, ducks, quails, ostrich and cages birds, 100 to 150 grams or 2 to 3 tablespoon of 4 liters, approximately 15 to 20 birds. Pwede siyang gamutin yan sa mga ganyang uri ng pagtimpla. Sa livestock ang pwedeng gumamit, ito yung horse, carabaos, cattle, swine, sheep, goats. Ang timplada ay 100 to 150 grams or 2 tablespoon per 4 liters head. Dito naman tayo sa house pets. House pets, cats and dogs. Rabbits, 10 to 20 grams or 2 to 4 tablespoon per 250 ml sa isang bawat ulo ng iyong alaga. Dito naman tayo sa pure emulsion. Batch grams contains dextrose monohydrate 99.9. Indication: dextrose or glucose is a carbohydrate and a valuable source of energy, rapidly and easily absorbed. It stimulates healthy appetite and sustains adequate water intake. It is indicated for active animals in building stamina and vigors before and after strenuous activities. It complements of treatments and management of debilitated animals in case of dehydration, electrolytes imbalance, diarrhea, vomiting and convulsions, and during periods of stress and disease conditions. Indication na dapat mong tandaan upang gamutin ang iyong aso. Kaya ingatan at agapan mo agad na bumili ka na ganito ng uri ng dextrose powder. Mura lang ito, nandito lang ito sa mga 45 pesos. This is your Yo-Yo Sam. See you and God bless us all. Bye-bye.